Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and you're watching Mariela Alicia M. So for today's video, may bago na naman tayong video tutorial at ang tawag sa tutorial na ito ay how to use Remini app. So ano nga ba tong Remini app na to? Yung Remini app, ito yung nag-e-enhance ng mga malalabong picture mo. So, etong Remini app, madadownload mo to sa Play Store or iOS ng free. Tsaka, hindi ko lang ituturo sa inyo kung paano gamitin yung Remini app. Ituturo ko rin sa inyo kung ano yung hacks na nalaman ko dito. Kasi guys, hindi unlimited yung mga picture na magagawa mo. 5 na picture lang yung pwede mong ma-enhance or mapalinaw. Kaya ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng another 5 and 5 ulit, ganon. So, first step, pupunta tayo sa Play Store or iOS. Tapos, search mo yung Remini app. Yan. Madadownload mo lang siya ng free guys. So, na-download ko na siya. Kaya i-open natin yung Remini app. At ito yung lalabas. Pwede mo siyang ma-skip. Pero kung bago pa lang yung app mo, kaka-download mo pa lang siya, lalabas dun siguro yung kung saan mo siya ilalagin, kung sa Facebook ba o sa Google. So, etong enhance, dito tayo pupunta. Etong enhance, tapos enhance plus, tapos video enhance, may bayad yan guys. Tapos ito, di ko pa ito na-try, pero titingnan natin mamaya kung anong laman ng tatlong yan. So, dito tayo pupunta sa enhance, tapos hahanap ka ng picture na gusto mong i-enhance. So, maghahanap lang ako guys. Ito yung gusto kong picture na i-enhance kasi medyo malabo siya guys. Tapos, papakita ko sa inyo kung ano yung talaga niya, yung before and after. Meron ditong crop. Tapos pipili ka dyan kung anong size dito. Yan, pipili ka. So, ito yung pipiliin ko kasi ayan yung sakto sa size ng picture. So, isasakto mo lang siya dyan. Tapos, i-check mo siya. Hindi siya masyadong na-crop na maayos. Pero okay na yan. Sa pag-enhance ng picture, kailangan may internet connection kayo. Pero pag mabagal yung internet connection nyo, mabagal din yung pag-enhance ng picture. Wait lang, titingnan ko lang yung internet. Yan. I-check mo lang. Huwag niyong pansinin pala yung background kasi umuulan ngayon guys. Kaya okay lang naman siguro na medyo naririnig din yung boses ko. Pero may lang talaga, maingay sa background kasi umuulan ngayon. Habang hinihintay mo, may lalabas dyan na ads. Pero wag mo siyang i-skip guys kasi pag in-skip mo yan, maglo-loading lang yung picture na i-enhance mo. Tapos, pipindutin mo din tong wait here. Tapos, ihintayin mo lang na mag-enhance yung picture. Yan. So, makikita nyo kung ano yung resulta ng picture. Ito yung before, tapos ito yung after. Makikita mo talaga kung ano yung pagkakaiba kapag gumamit ka ng Remini app. Itong Remini app na to, ginagamit ko to sa fan account ko. Yung mga malalabong picture ng idol ko, pinapalinaw ko gamit tong Remini app. So guys, 5 million pa lang yung makaka-download nito at siguro konti pa lang din yung nakakaalam. Pero yan guys, makikita nyo, ang ganda talaga niya gamitin. Nakaka-amaze na. Yung una talaga, grabe na amaze ako. Siguro kung di mo pa to nada-download or ida-download mo pa lang, di ka magsisisi na ida-download mo to. Yan. Dito sa pag-enhance ng picture, kailangan mo siyang ipunta sa dulo talaga. Para hanggang dulo or buong picture ma-enhance. So, pipindutin mo to. Yan. Para ma-save. Yan. Ibabak mo na siya. Tapos pwede ka na ulit pumili ng mga gusto mong picture. Syempre, limited lang siya. Kaya kailangan pili yung picture na gagamitin mo.
Eto na guys, ituturo ko na sa inyo yung hacks dito sa Remini app na na-discover ko. Pag nakita mo tong free mo na 0 na, it means hindi ka na pwedeng mag-enhance ng mga pictures. Ang pag-enhance or magkakaroon ka lang ulit ng another 5 na pang-enhance pagkatapos ng isang araw. So, mag-aantay ka ulit ng 24 hours bago magkaroon ng 5 na pang-enhance. So, nakakainip naman magantay, kaya nag-isip ako, sabi ko, paano ako makakakuha ng 5 ulit kasi kailangan ko pa talaga mag-enhance. Yun, pupunta ka dito sa profile mo, tapos nakita mo dito, sa Google siya nakakonect. Yan, sa Google. Tapos, pipindutin mo tong, mag-i-scroll ka sa baba, tapos makikita mo tong sign out. Yan, sign out. Isa-sign out mo yan. And then, makikita mo ulit na, yan. Siguro sa pag-download mo, ito yung lalabas. Kanina sa Google tayo naka-login. So, magla-login naman tayo sa Facebook. So, kapag marami kang account, marami kang pang-enhance sa Remini mo. Dito sa Google, kung marami ka ding Google, i-connect mo lang sa mga Google accounts mo. Tapos makikita mo, lahat pag nagamit mo yon, may another 5 ka ulit. So, yan guys, makikita mo, may another 5 na pang-enhance na naman ako. Kaya, makakakuha ka ng maraming pang-enhance. So, parang unlimited na rin siya. So, yun guys, ayun na yung paano gamitin yung Remini app na pang-enhance ng mga photo. Tsaka yung hacks. Dito, may bayad to guys, kasi sa tingin ko, mas maganda yung pang-enhance nito. Wait, try natin kung anong lalabas. O, diba? Nakalagay, purchase pro cards. So, may bayad siya kasi mas maganda yung quality ng picture. Kasi minsan, nagiging epic fail yung picture. Lalo na pag sobrang labo. Alam mo yung picture na yun, parang hindi na siya yun yung nasa picture. Kaya, tas dito naman sa video enhance, may bayad. May bayad din siya, oo. Hintayin mo pa yung video mo na mag-enhance, tapos sa dulo pa lang may bayad. Yan. Tapos itong portrait, di ko pa ito nagagamit pero try natin. So yun guys, as usual, may lalabas na naman na ads. So yan, i-click mo na yung X. Then wait here. Titignan natin kung ano yung portrait. So yun guys, ito pala yung portrait. Oh, mas pinapalinaw niyo yung picture. Pero masyadong exage na yung pag-enhance. Okay na ako dun sa isa. Pero maganda rin siya guys, kasi mas napapalinaw. Ang cute. So, di ko pa pala napapakilala tong nasa picture na ginagamit ko. Ayan yung Jutamas Twins. Ito si... Wait lang, hindi ako sure masyado dito. Nalimutan ko na naman. Ang hirap kasi, kung sino dito si AJ at JJ. Pero sa tingin ko, ito si AJ at ito si JJ. Yan. Sangipin kasi minsan. Yan. Pero hindi naman to panghula guys na video, kaya okay na yan. Isa-save mo to. So, ayun pala yung nagagawa ng portrait. Parang same lang sila nung enhance. Pero ito, kung gusto mo mas malinaw, ganun. Itong paint, siguro may bayad to kasi kanto rin yung lumabas sa video, diba guys? So, yun lang, madami siguro dito. Tamang ano lang kayo, pare-pares lang naman siguro yan. Ito naman sa video yata to. Yun guys, yung hacks lang, tandaan nyo, mag-login lang kayo ng ibang mga account nyo para kung gusto mo ng unlimited na pang-enhance. And dito may history dito, makikita mo kung ano yung mga na-enhance mo na. Yan. Yan, ito si JJ to. Si JJ. Dami niya kasing update sa IG. Ito si JJ to. Yan, me. And guys,
So, that's it for today's video, guys. I hope na may natutunan kayo sa video na to. Sobrang ganda talaga nitong Remini app. Hindi ako nagsisising na laman ko to. Yan. 5 million pa lang yung nagda-download. And, yung mga ratings niya, kasi sinasabi dito parang konti lang yung na-enhance, ganun. So, kung hindi mo pa ito na-download at namomroblema ka sa mga picture mo na mga sobrang labo, ito na yung solution guys, Remini Photo Enhancer. So that's it for today's video, guys. I hope may natutunan kayo, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and turn on the notification bell so you never miss an upload. Bye! See you on my next one.